Nakakat sa kaliwa itong si John Paul Laureta, sinundan ng GLC. So may mga bumabanat na sa harapan ha. Ito, Darren Bulate, bumanat na rin. Gustong dumikit doon sa mga grupo na humihiwalay. Nagpapantayan yung mga anak. Mangat na si Ninyo sa may bandang kanan. So munod na kagad si Terry Capa, si Joe na. Nakatan na rin ni Darren. Nakatan na rin ni Lorena Paulo. Mangat na. Diyan mo naman ang magandang kuha si Idol. Alam ko parang hindi ko pa nakikitang hinihingal. Luluyab na rin. Tayo na magyayari. Tayo na. Makakat na itong si Ninyo rin. Nakikiramdam natin si Jomar at si Armin Ramirez dito sa may bandang kanan. Last 200 meters to the finish line. Ninyo rin. Armin Ramirez ang binira dito. Jomar ng Exodus. Ito na. Last 200 meters. Makakat na sa kaliwa. Ito si Armin Ramirez. Sinong ng kagad. Barangay ni Sir Modest, ayan, Barangay Bubunan. Ay, Asinggan na. Asinggan Pangasinan. Ba, dito ang kwan? Asam? Para naman niya. Tayo mag-start sa Barangay Bubunan, sa pangunguna ni Kapitana Melody Ripuyo. Ito yung inang bayan o lupang sinilangan ng mga Etrata sa pangunguna ni Samson Etrata, Ferdinand Etrata, and si Ma'am Kate Etrata nito. So bumabay kayo. Salamat po sa mga sponsor nyo sa Barangay Bubunan, Asinggan Pangasinan pala. Sa po itong mga taga Pabalik. Okay, so pala masalayo sa Barangay Bubunan. Makuha lang ni Barangay Captain. Okay, so pala masalayo na rin. Bayo dito sa Barangay Bubunan. May kabila. Laba. So mag-shoutout muna tayo. O shoutout. O shoutout. Shoutout. Wala pa naman. O Daniel Pariñas, si Aaron Gelena andito, si Launico, si Jomar, John Macar Mendez, James Ubaldo, si Christian Ardanas, si Mako, si Ninyo Leven, John Rick. Ayun o, Balbasan. Ay, dito magpa-plug down tayo dito.
Okay, so wala pa tumatakas ha. Uy, dito na, magkakabaratan na yan dito. So tingnan natin kung sino mga una tumatakas o mga akat sa kaliwa. Itong si John Paul Laureta, sinundan ng GRC. So may mga bumabanat ka sa harapan ha. Si Jomar, ito John Rick Manzano. So unti-unti lang nagkakabaratan dito sa harapan. Sino to? Si Olsen, no? Si Luigi Ramirez. So meron tayo breakaway dito sa harap. Tatlo itong bumabarap na idols. So meron GRC isa. So ito yung ating breakaway ha. Tatlo. Number 65. Sino yung naka-GLC na yun? Si Olsen kaya yun? So meron tayong tatlo. So may nag-aabol sa likod. Mukhang hinahatak ni Jomar ng Exodus yung likuran. Ayan, sa likod, sa likod, sa likod. So dumikit si Launico pala yun. At saka si Jomar. So nagkakabanatan ha. Ayun na. Uy, pakpakan kagad. Diinang kagad ha. Madami itong ating mga riders, mga 40 ito. So wala pa rin tayong breakaway pero nagkakadiinan sa harapan. Nagkakasagaran. Mukhang atik-natik itong bumanat ha. So may tumatakas, GLC. Uy, Dandex tayo dito, isa. So mga prospect dito, itong sila Arvin Armendez na naman. Nandito. So andito rin sila Launico. Pwedeng sumorkat, pwedeng hindi sumorkat. Naipit si tatay. Oh, ay sus! Hindi ba nakikita idol? Ito pala oh. Andito rin si John Paul Laureta, James Ubaldo, Marco Bertuldo, si Daryl Dolatre andito rin. Andito pala si Aaron Delena. Mulim. So maraming mga prospect dito na malalakas. James Ubaldo. So meron na tayo nabubuong breakaway sa harapan. Ito, John Rick Manzano at Aaron Delena nagkakabantayan. So meron tayo breakaway sa harap. Ito. May tatlo tayo breakaway. GLC, dalawa. May dalawang GLC. Si Yanyan Bidluan pala tong number 89 na to ha. Yanyan Bidluan yung nasa gitna. So may nag-aabol sa likod. So may nag-aabol sa likod, dalawa. So ito yung sa harapan. Tignan kung sino itong mga nasa harap na to. Yanyan Bidluan. Jerry Kapwa pala isa. So dumikit si Jomel de los Reyes and Aero dumikit sa ating tatlong breakaway. Ang kanilang speed 55 kilometers per hour. So mabilis kagad ang diinan dito ha. So biglang naglaylo yung ating grupo. Tumitira. Ayan, may bumabanat itong isang GLC. Nagbabala humiwalay yung sa napakalaking grupo itong si Jerry Kapwa. So tinutugos naman sa likod. Ito tumutugos itong si Lorena Falo and si Dino Caballero ng Team Morales. Sa likod ay ating kinuran, napakadami. Okay lahat! Okay lahat! Okay lahat! Oy, sana all.
So, napakarami nito ha. Ang nakakapal sa kanan. Napakaraming tao. Yun. So, ganito. Katindi ang hilig ng mga taga-Pangasinan basta sa karera ng bisikleta. Number 1 sport dito sa Pangasinan itong cycling. Nauubusan si Luigi. So, unti-unti nababawas, nauubos itong ating mga riders. Justin Suitos, Mako Bertoldo mukhang maagang nauubusan. Yung mga dating malalakas mukhang napanghihinaan na dahil nagsisipagtabaan na. Ang kanilang speed 50. Grabe, napakabilis, napakainit ng panahon, pero mainit ang bakbakan dito. Okay, so bago tayo magtuloy-tuloy, kailangan muna natin mag-shoutout. I-shoutout natin siyempre si Idol Ferdinand Etrata, Rookie of the Year ng Marlboro Tour. Si Samson Etrata, Tour Champion. At ang kanilang kapatid na si Ma'am Cathy, si Manang Cathy Etrata, Meadows ng USA. Joel Duminden, Ariel Marana, Eddie Balanga, Danny Bautista, Danny Salteng, Adriana Villera, Fred Tuaya, Jerwin Camarao, Tirso Estacio, Pilimon Camarao, Maximo Gracia, Barangay Captain Fulgencio Castada, Barangay Captain Melody Repolyo, Mr. June Duray, Councilor Butsoy Ligaspi, Cecilia Villera, Joey Cruz, and the Barangay Official of Barangay Kapas. Pinalo ng Pangasinan ng NSK Chairman, NSK Kagawa din, ating organizer Jonathan Rosario Mibigan Danley Tabuol and Sir Danilo Tabuol. So meron tayong umiiwala dito sa harapan. Ito, Darren Dulate, bumanat na rin. Gustong dumikit doon sa mga grupo na humihiwalay. Nagbe-break kami. So umahabol sa kanya si Aaron Delen ha. Ito, meron tayong grupo sa harapan. Meron tayong grupo dito. So ilan to? 2, 4, 6, 8, 10. Mahigit 10. Basta mahigit 10 ito. Ayun, bumana si James Ubaldo. Team Primo Cycling andito, Tim Morales, Dino Caballero, andito si Yan Binloan, si Jomar, si Daniel Parinas, John Rick Manzano, Nino Lim. So dumikit yung grupo. Dumikit yung grupo dito sa pinaka-second group. So meron tayo isang nag-breakaway lang. Yun. Okay, so meron tayong solo breakaway number 54, James Ubaldo ng Team Pangasinan. O shoutout dito sa hindi pala iba ito. Idol! Okay, solo breakaway natin to ha. Si James Ubaldo, so lumalayo na siya ng mga 150 meters doon sa ating peloton. Itong si James Ubaldo, malakas din itong batang ito. Pero kanina sa MTV mukhang bumigay. So malalakas naman kasi mga siklista ng Pangasinan na Nueva Ecija, kaya lang walang taga Nueva Ecija dito. Ilan lang yung taga Nueva Ecija na dumayo dito. So malayo na, lumayo itong si James Ubaldo. Okay, ito yung ating peloton. Isang napakahabang linya itong ating peloton. Walang galaw ha. Hinahayaan lang yung ating solo breakaway. Yun no. So wala pa rin bumabanat ngayon ha. As of now, wala pa rin nagtatangka dahil mahaba-haba pa yung rurutahin natin. Mga kwento 70 ha. Okay, advance tayo sa harapan. Tignan natin kung gano'n nakalayo. Ito na, mukhang sumisibat itong number 5 na to ha. Umaangat ka, umangat sa kaliwa. Sundan lang natin itong number 5 na to hanggang saan kaya ang angat ni Idolo. Andito yung mga big guns sa likuran, hindi pa tumitira.
call center, ano? Okay. So dito tayo sa solo breakaway. Naku, medyo naipit ang bakya. Naipit yung ating breakaway, ha. Okay, so nagkaipitan ng bagya. So ito yung ating solo, si James Ubaldo. Ang kanyang speed 45 kilometers per hour. So nag-iisa pa rin siya, nagsosolo, single. Pag talaga bumibisi kaya bumubuga ka ng tubig sa hingal mo rin, ha. So advance tayo dun sa harapan, titignan natin kung gaano nakalayo ang labang niya dun sa breakaway, sa peloton. Shout out, shout out. Ayun. Ayun na. Okay, ito na yung breakaway. Uy, lumalapit, ha. Ayun, may grupo, eh. So lumalapit, ayun na yung grupo natin, nag-aabot, may isa. Dito, ito yung ating grupo. Ayun. Ayun. Ah, ayun, kunin mo. Ay! Ayun na, Walin. So, so, kilala tayo sa San Manuel, eh. Okay, so, dito muna sa likod si John Paul Laureta. Habang may kakiputan yung ating daan. Pati si Mako, dito na rin sa likuran. Justin Suitos. Uy, nagkakabaratan sa harap, oh. Nagkakatubisan sa harapan. Lahat ay gustong kumawala, lahat ay gustong bumakbak. Pero napakahirap tumakas sa ganitong sitwasyon. Dahil press na press pa ang mga hita ng mga ito. Malalakas pang kumikig. Grabe, ha. Tignan natin kung inabutan na si James Ubaldo, ha. Uy, inabutan na nga yata yung ating solo breakaway. So dito, banatang matindi dito. Dito gorado, bakbakan hanggang dulo na to dahil medyo maluwang itong ating karsada. Dito lang sa likod si John Paul Laureta. Titignan natin kung papaharap na itong si John Paul. Si Arvin Armendez, hindi ko nakikita, parang nasa harapan si Arvin. Ay, at sa harap. So nagkakabaratan dito sa harap, oh. Ay kasi Kevin Gorinyo, gusto dito. So binabubuo tayong grupo dito sa harap. Umakapon ito, GLC. Uy, Pino Caballero, dito na rin sa harapan, ha. Umangat sa kanan si Daryl Dulatre. Umabol din sa Daniel Barinas. Wala na. Ito si Devin Carreño, umahabol pa rin. Ito, pero tayo dalawang nabubuong breakaway. Si Daryl Dulatre, Daniel Barinas. So naghahabol ito si Jerry Capua, si Lorena Paolo. Umangat. Sinundang kagad ni Devin Carreño, ha. So inaabot na ba yung ating breakaway kanina? So ito, nag-aabol itong grupo dito. Dino Caballero. Uy, dito pala si Yannick, ha. So hindi ko lang malaman, mga idolo, kung inabutan na yung ating breakaway kanina. Hindi ko makita, eh. Sa likod na, no? Banatan sa likod. Diyos ko po, Dok, agagan dito sa likuran. Sige, kanya-kanyang pulasan. Mag-ingat lang kayo, mga idolo, dahil marami tayong sasakyan na nasasalubong. Grabe. Diyos ko po, Dok. Kung bakit gustong-gusto natin ng sports na cycling kahit na napakadelikado. Siyempre, dito tayo masaya, eh. Ito yung nagbibigay sa atin ng excitement. Tara, bakbakan na. Maluwang na naman itong ating karsada. Pakalasan na naman dito.
Ito si Yan Binloan, nandito sa likod, sa katong si Aaron Delena. Talagang malalakas bumanat itong mga to ha. Pero ginagamit nila ng bahagya yung kanilang diskarte. Hindi basta-basta banat. Ayun, may bumabanat na sa harapan. May tumatakas na naman, Daniel Pariñas. Oo, di ina, 55 kilometers per hour. Kung sino kaya yung unang makakatakas dito? Yung grupo na unang makakatakas dito sa mga riders natin. So, Nino Lim, andito lang sa may bandang likod. Daryl Dulatre. Yun si John Paul Laureta. So, dito pala si Nino Lim. Ayun, umangat na sa kaliwa si John Paul Laureta. Umaangat na, mukhang gusto na mag-breakaway doon. Nino Lim, andito lang. Bumabantay din dito sa mga riders na malalakas. Nagkakabantayan yung mga malakas. Umangat na si Nino Lim sa bibad ng kanan. So, munod na kagad si Jerry Capa, si Jomar. Nagkakabanatan na, ito na si Jerry Clark. Umangat naman sa kanan itong isa. Umangat naman sa kaliwa yung isa. Nagkadiilan na yun. Grabe. Mukhang Aaron Delena, dito lang sa likod. Hindi ko pa nakitang tumitira to ha. Si Aaron Delena. Kailangan talaga dito, diskarte. Hindi mo pwedeng ubusin lahat ng lakas mo dahil mahirap tumakas pa ngayon. Dahil press na press pa. Kumbaga 100% pang lakas ng mga to. Hindi mo ba basta-basta mapapakalas. Kaya dapat dito ay maingat. Yan, umangat na si Launico sa harapan. Inangatan na rin ni Yannick Reyes. So, naiwan dito si Darren. Ay, so may nagtagumpay na apat ha. May nagtagumpay na apat dito sa harapan. Apat itong nagtagumpay. Si Jezreel Launico, Dino Caballero, Yannick Reyes, and yung kaya isa. So, pero malapit lang yung likuran ha. Itong jersey number 14. Nabutan na kaya yung ating breakaway? Ayaw gumilit. So, parang inabutan na yung breakaway natin. Okay. So ito yung ating tatlo. Bagong breakaway na naman to. Si Jomar, Dino Caballero at isang GLC. So ito lang yung ating grupo. Ito na si Aaron Delena, si ano ba ito mga to? Jezreel Launico and Arvin Armendez. Pumapaharap na itong mga big guns ha. Pumapaharap na itong mga big guns. So nawala dito si Nino Lim ha. Nawala si Nino Lim dito sa harapan. Hindi baka dikit dito sa mga breakaway itong si Nino Lim. So iba't ibang mukha yung ating breakaway. Ito umahabol sa likuran. Ayun na, umahabol na ito ang grupo. Dahil ito, dinikit ni John Rick Manzano. Mahirap talagang makatakas. Grabe ang dikdikan dito. Grabe ang banatan. So ito, tingnan natin, grupo na naman ha. Grupo na naman to. So inabutan uli, inabutan. So grupo, Olsen Ferrer, Jerry Capua, John Rick Manzano, James Ubaldo. Ayun na si James Ubaldo. Uy, walang makatakas talaga dito. Paulo Lorena. Shower out.
pa rin yung tropa natin. Uy, panatan sa harapan na naman, oh. Bankingan. Mukhang wala yata makakawala dito, ha. Parang walang makakataka. So, patibayan na lang ang ensayo dito. Patibayan ang ensayo. Ito si John Paul Loreto, dito lang sa likod. Si Mako, wala na. Napako na dito sa likod si Mako. Hoy, sumorkat. So, nauna ka. Sumorkat ka eh. Uy, banatan, banatan. So, ang libanat to, ha. Ang litakas. So, kung tayo sa harapan, tignan natin kung meron ng breakaway. Wala. Isang malaking tuluton ng mga siklista pa rin. Mahirap talaga makatakas dito, ha. Baka mag-bounce sprint to. Huwag naman sana. Uy, umangat sa kaliwa si Arvin Armendez. Magbabanta na naman mag-breakaway yun. Uy, nakata na rin ni Nino Leven si Joma ng Exodus. Umangat na rin sa Kayat Olsen Ferrer. Nakasunod si Daniel Paringas and John Rick Manzano. So, tignan natin kung makakatakas itong tatlong to sa harapan. So, meron tayo nagbentang mag-breakaway. Si Arvin Armendez, Nino Lim, and si Jomar ng Exodus. So, lumalayo na itong tatlo na to. Ayun na kaya ang tatlong to ang magkakabanatan. Itong taga Nueva Ecija, yung naka-team 3115, yung nasa harapan. Itong naka-Exodus, ito naka-blue. At itong naka-blue na to ay si Arvin Armendez na Pangasinan. So, lumalayo na sila ng mga 20 meters doon sa ating breakaway. So, final lap. So, final lap ito. Ayon kay Sir Michael Merdiales. Nima Gator? Yun! Ay! Diyos ko mo, kain daw. Uy! So, nakakalayo na ito, tatlo na to. Nasa harapan, Nueva Ecija, Metro Manila, and Pangasinan. So, ang tanong, sila na kaya o aabutan pa sila ng ating peloton dahil lumayo ng tuluyan? Okay. Dating peloton. So, marami pa rin, ha. Wala pa rin bawas. Kompleto sa Ricardo. So, nagkakatirado ating peloton dahil pakalasan na to. At ubos na to. Ubos na tubig ni Olsen. Tinataas na yung kanyang bandera ng botelya. Botelya ng kanyang tubig, ng kanyang gasolina. Dahil talagang nagkakaubusan, 72 kilometers ba naman ang ating ruta. Sino hindi mauubusan dito? Sino ang hindi matutuyuan? So, meron tayong nabubuong grupo sa harapan. Tignan natin kung aabutan na yung ating breakaway o may panibago. May panibago tayong mga grupo sa harap. So, makahabol ito si Launico. So, every grupo, ha. So, dito na. Andito na si Dino Caballero, si Yanyan Binluan, Jeric Loreta, Yannick Reyes, si Aaron Delena. Andito na rin sa harapan. Si Devin Carino, si Darren Dulatre. Ayan, umaangat si Daniel Parinas. Ito si Daniel Parinas, andito pala sa harapan. Jeric Capua, and si John Rick Manzano. Tayo sa breakaway. So, at mas po tayo sa harapan. At kami mauubusan na ng gasolina. Okay, second group natin. So, tatlo pa rin yung breakaway, ha. So, may naghahabol na apat na second group. So, out sa'yo.
Tingnan natin kung makakadikit itong apat na to dahil rebatihan na to. So nakakalamang yung breakaway ng mga 200 meters dito sa apat na second group. Tatlo, ayun. Ang dito sa second group, Jeric Capua, James Ubaldo, Jeric Laureta, and Jomel Julos Reyes. So, tanong kung madidikitan pa nila yung tatlong breakaway. So, mga 200 meters behind this second group ay yung ating main peloton. Ang mahatak dito sa grupo. .5 ba? So baka dumikit pa dito yung grupo ha. One po eh. So tingnan natin kung maditikitan ng grupo to. Oh, makakadikit sila dun sa breakaway. Ito ang apat na second group. Mabilis ang kanilang takbo, 45. So ito natin dito yung main group. Ito yung mga nag-habol, dalawa. Daniel Parinas, si Iverson Launico. So ito pa yung grupo. Si Kesrel Launico and Yayan Diloanan. Si Carino, Devin Carino. So tingnan natin yung pinaka main group. So ito pa yung ating main group. Maghahabol pa kaya ito? Mukhang laylo na itong main group. Ako, naiwan si Dino Caballero dito. Ayun na, si Aaron Delena, yung ating isa sa mga big guns. Umangat na. Nakatan na rin ni Dara. Nakatan na rin ni Lorena Paulo. Umangat na rin si Orse Sinundan na ng mga grupo. So anong nangyari dito kay Dino Caballero? Mukhang nalaspag ha. Mukhang nalaspag itong si Dino Caballero. O baka kasama niya yung mga nasa main group o sa breakaway and the second group. So napakaganda ng kanilang laban. Talagang bantayan to the max. Ano ba yung against the light? Against. Oh. So Yannick Reyes and Dino Caballero dito lang sa pinaka last group. So lapit-lapit lang eh. May possible pa rin na mag dikit-dikit ng mga last and second group and third group. Well, angat na angat. Angat to. Ang libanat. Ayun na, bumabanat na naman, oh. So habulin natin yung grupo sa harap. So ubos na rin to. Paray Makati na to. Ang lusog ni Idolo pero sumasabay sa diinan ha. Eswa. Bigyan mo naman ng magandang kuha si Idol. Alam ko parang hindi ko pa nakikita ang hinihingal. Hanggang 100% pa rin yata yung kanyang lakas na ngayon ha. Sa harapan, yung tinatin habulin yung mga nasa harap na grupo. So kalas-kalas na rin itong ating mga riders eh. Hiwa-hiwala. So dumidikit pa itong si Bochog. Yo, shout out. Ayun. So diinan na talaga to. Ubos kong ubos. Naubos at si Devin Carino. So magkabantayan tong si J. Jomar at saka itong si Daryl Dolatre at si Aaron Delena. So pupunta na tayo sa may harapan. Parang lumalapit pa sila dun sa breakaway group ha. Ito, may napuhula naman apat. Yan Bigluan and Dexter Parinas, yung kilala natin na narito. Tayo dun sa harapan.
Ito yung ating second group. So malayo na rin ang labang nila dun sa main group, mga 300 meters. At ang labang namin dito ay 250 meters. Nandito si Jeric Capua, Jomel de los Reyes, James Ubalto, and Jeric Laureta. So ang tanong kung madidikitan kaya nila yung ating breakaway group. Ang kanilang speed 43 kilometers per hour. Tignan natin kung makakadikit o lumalapit ang ng breakaway dito. So wag na kayong kukurap, wag na kayong bibigit dahil last 1 kilometer to the finish line. Sino kaya sa tatlo na to? Pangasinan, Nueva Ecija, Manila, waan mo na idolo, sigurado bakbakan na to. Tignan natin kung sino ang kakawala dito. Kakawala na kaya ito. Kung kakawala na nga itong si Ninyo Lim, unti-unti lang umangat si Ninyo Lim, unti-unti lang lumaya. Umangat na lang sa kaliwa itong si Joba. Nakasunod ko yun si Arvin Hernandez. Ayun na, huwag na kayong ukurap, huwag na kayong pipigil dahil sigurado bakbakan na to. Ngayon, matiyang umati ka ba mangyayari dito? Siyempre bago tayo mag-grip at yan, kailangan mo ating shoutout ang lahat ng mga sponsor dito sa pangunguna ng mga Etrata Family, Tabukol, Bautista, Eddie Balanga, Danny Bautista, Danny Saltega, sa lahat ng mga sponsor. Hindi mo na mabanggit lahat dahil sigurado mauubusan tayo ng oras bago natin maubos yung mga sponsor dahil napakarami ng ating mga sponsors from different countries in the world. Okay, so last 600 meters to the finish line. Nasa harapan Ninyo Lim. Sino kaya dito ang bababa at last 400 meters to the finish line? Arvin Hernandez nasa may likuran. Ninyo Lim ang nasa harapan. Una kayang hangat dito itong si Jomar. Ayun ang mga idolo. Last 400 meters to the finish line. Ninyo Lim pa rin nasa harapan. Nasa likod lang itong si Arvin Hernandez. Mukhang si Arvin Hernandez kaya ang bababa dito itong si Jomar. Nagkakatandyan na mga idolo. Huwag na kayong kumunap, huwag na kayong pipigil. Sigurado nagbabaga. Nagluluwag na rin. Iba tayo na mangyayari tayo na makakanta itong si Ninyo Lim. Nakikiramdam lang itong si Jomar at si Arvin Hernandez dito sa may bandang likod. Last 200 meters to the finish line. Ninyo Lim o Arvin Hernandez ang binira dito. Jomar ng Exodus. Ito na, last 200 meters. Umangat na sa kaliwa ito si Arvin Hernandez. Sinong ng kagat ni Jomar ng Exodus. Jomar ng Exodus. Arvin Hernandez. Jomar ang unang tumawin sa atin sa finish line. Yo, damang down. Exodus, nakabawi ang Exodus sa mga kamay ng taga-Pangasinan. Ano, ayaw mo? Banatan, Capua, oy! Halika na sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong ang daming nanonood dito, ha? natin kung handa na ba ang lahat. Grabe, dito ako ng mga fans dito sa Bente-benteng tugisan. ginalo ng kapas. So si Darrell ang pang-walo. Benteng digmaan, masaya. Manalo o matalo ka ngayong mahal. Okay, grupo, bakbakan sa grupo, yun, Lau Nico. Kasali dito, finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pag ganahin